guys, magtutugtog na tayo. Tapos meron na tayo yung magtutugtog. Mag-start na. Yan. Ang busy. Okay, sorry guys. Ayan, kunyari. Tagalog. Ayan na. Ay, gising na siya. O, yan. Ay. Ay. Uy. Ay, gising na. Nagising ka. Opo. Ayan. Nagising. Ay, nagising na lahat. Palit ka na lang magpalit ng damit. Kay po, Mami, mag-ready mo na yung papatas una. Palit mo muna. Magtutog ka ba ko? Wait muna. May start muna natin ito. May part 2 pa. Ay, hindi pala part 2. Sorry guys, sabi ko mali. Next na yung mga glasses. Mas muna natin. Ayan na, ito na yung bag mo. Re-ready ko na yung bag mo. Opo! Ayan. Ayan. Magbaon. Iluluto ko lang. Kunin niya yung pan para luto. Ayan. Wait lang for a second. Give me a second bago yung ready na yung baon. Tsaka yung mga dadala niya sa school. Guys, mayroon na tayo. Ayan. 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 Thank you. Thank you. Dalawa natin. Okay. Okay na yan yung bag mo. Opo. Hindi. Ayan. Pupunta na daw siya sa school. Ayan. Sino maghahatid? Ako na lang. Okay. Ay, parto pa para yahatid. Ay, hindi pala parto. Lagi ko sinasabing parto kaya mistake pala kala ko. Iyan muna yung video, tapos next na video. Yan ang mali ako. So, ito na next. Pupunta na sila sa school. Mami at na, ito na. Hey, sorry. I forgot ko to isole. Ayan. Give me a second to dare go to school. Bye-bye. Baby, Mommy. Okay, bye. Alis na ako. Hello, ayan na. Pupunta na sila sa school. Ayan, saan sila? Hi, welcome our new student, Coco Solis. We have a new student. We have another. Congratulations, we have. Ayan, welcome to students. We have a new student. Give me a second. Ayan, may give me a second para nakaupo na lahat. Ayan, sulatin nyo na to. Okay. Ayan, nasulatin na lahat. Okay po, teacher. Ayan, sulatin nyo to. Smiley face. Pagmama tayo. Ito na. Ayan, tapos na po, teacher. Tapos na po. Tapos na. Opo. Si-check ko lang yung mga test kong tama. A+ na lahat. Congratulations, students. Congratulations po, lahat. Ayan. I-solve nyo lang to. Okay. Ito. Solve nyo na to. Okay. Ito na. Para dismissal na. Okay po, teacher. Ayan. Lahat A+ na. Answer ay 2. Lahat 2. Ito na. Answer is Steven. Is 2. Yes. Yes. All 4 students, you is correct. Yeah, come. Let's, pagdi-dismissal na, kakain na.
Snack time bago mag-dismissal. Mag-share kayo pag wala kayong pagkain, okay? Ayan. Ayan. Wait lang for a second. Give me a second. Para pala mag-snack time. Ayan. Ayan, kainin nyo na yan Pupunta muna lang ako doon. Ayan. Ayan, kainin nyo. Ayan, tapos na yung school, mag-dismissal na. Okay po, teacher, bye. Ayan, bye, teacher. Hello, goodbye na. Uwi ka na ako. Goodbye. Have a good week. See you tomorrow. Bye. Ayan, goodbye na guys. Next video na natin para dito sa Toca Boca. Our first time to play. Goodbye.